What's up mga tol? What's up mga tol? Time check tayo mga tol. Yung buntag na siya tanan dia. La city size. Bangon na tayo. Ting trabaho na mga tol. Work time na, work time. Okay tayo, bangon na tayo. Pero dito lang sa bagbon ng lapis. Bagong adlaw. Umot pa? Mabango pa? Pwede pa to? Sa araw-araw namunya nga'y nakita. Mga ton, dinidikitan ko itong medyas ko kasi butas na yung sapatos ko. Sira na. Pero pinagtyagaan ko pa mga tol kasi wala pang pera. Wala pang budget para sa sapatos mga tol. Wala pang budget sa mga sa sapatos ko. Maraming binayaran eh. Maraming mga binabayaran ko eh. Kaya na yung binigyan ng bigas. Maraming bayarin. Kaya pagtyagaan natin to yung sapatos oh. Butas. Pagtyagaan muna natin. Hindi naman tayo pupunta sa mall eh. Napunta naman tayo sa trabaho. Pero mas importante yung pupunta sa trabaho kasi baka ma-aksidente tayo doon. Pero wala tayong magagawa eh. Ay mo, may maawa, magbigay sapatos. Wala tayong magagawa kasi wala pa tayong budget. Mga tol, kasi mga tol, wala pang budget talaga. Wala pang budget sa wala pang budget para sa sapatos ko. Kasi maraming bayarin mga tol, maraming pa kailangan mga tol, kaya hindi ako makapag-ipon kasi kulang na kulang yung sweldo ko sa kamilya. Ano pa mga tol? Nandito pala tayo ngayon sa Kamilya. Nakapasok na po tayo sa Kamilya. Ito na po. So, magtatrabaho muna tayo ngayon. Magpapataas tayo ng kuryente. Mga kasama ko pala mga tol. Dito kami ngayon. Asa daw? Asa lapit ka dito? Lagi. Yan mga tol, papunta na kami sa lugar kung saan may nakalatag na wire sa kuryente na dapat iangat. Kasi baka may kuryente na kasama namin. At yan mga tol, kusa na ako umakyat. At yan yun mga tol. Tingnan nyo. War. At dan na lang sakdan. Na.
papel sa tipa. Dagan sa dito niya. Ilang mura dong? Sa hapon niya lang yung. Kuan pa kayo. Amin. Boydar. Medong be. Dira ra siguro. Banog mo, banog. Pwede. Wala naman na. Wala na lang. Nga nagbanog eh. Ya. Banog na. Sakar di sira. Hindi Kasi, banog na no. Support dar badar. Aman. Inikat-kat. Kana dara. Di kana unsur pa na matagak. Iplastar di dito ra. Na guys, bago minisaka. Wala yun ang harness ni abot. Ah. Suot sila harness na wala sila kabalon say karon saan pag suot. Pino? Boss Daryl oh. Mga tol. Taro nga. Pangikot na na. Pangikot. Tanggal na rin no. Tanggal. Lela ilag forma. Saan pag suot sa harness. Sabal mo lang harness no. Tanggal yung mga papel, ang papel ko nga. Ang papel ko kuno magidilin. Pagkitay ka ni mga Anak ko isa. Anak ko matanggal. Kanang safety dong ba dong? Mura na ka world champion na na. Kung pakya bitaw. belt. Belt ba? Ano ni ko? Daryl Ong. Champion. Init. Singat mga tol, singat. Init kaya mga tol eh. Wala lang tayo may magod. Harap magod na eh. Trabaho rata. Ay, ang hirap talaga kumita ng pera mga tol. Ang hirap talaga kumita ng pera. Nakakapagod. Ay mga tol. Mga neta. Break time naman. As this. Naman ta. Okay. Wala tayo sasagran. Hindi taka iknak. Wala mo. Bago na mo na pirma? Bago pa ba sila kapirma kung manakaw man na? Nakapon po ma. Dako nawar ang mga tao dito. Yes. Dako. Sukod size. Size ng sukod. Ang dako. Wala na tangkot na guys. Tignan nila. Cheers naman ba? Shout out nga pala kang Dudong Bokeh. Hey guys. Hey guys. Muna sila mga labor ni Neil guys. Dapat pubanat na sila trabaho guys. Video nila ba si Dudong Bokeh? Dudong. Banat yung kalimutan. Buligero na mo guys. Pinakatisay nga buligero.
Ano may karon guys, dito na magyadto ang kuno wire. Tapos kayo, wala ka abot ng isa ka poste dito. Tawad ni ron. Kat-kato namin yung tawad. At sa hindi inaasahang pagkakataon mga tol, biglang umulan at hindi namin natapos yun. Pero tuloy pa rin tayo mga tol. Tuloy pa rin tayo sa trabaho. Nabalik ni sa alaw na mga tol, na ulan. Nabisbisan na ulan mga tol, duty gyapon. Kabutas na. Tubig na. Wire. Time check tayo mga tol. Time check, teka lang. Okay. Time check tayo mga tol. Kahit basang-basa na tayo sa ulan mga tol, trabaho pa rin. Ba? Trabaho pa rin mga tol. At yan mga tol, pauwi na ako. At hindi pa rin huminto yung ulan mga tol. Malakas na malakas pa rin. Kahit pauwi na ako mga tol. Kahit hapon na. Pero mga tol, sorry kung hindi ko na full detalye yung mga ginagawa ko. Kasi mga tol, nakupokus talaga ako. Kaya hindi ako nakapag-video or nakapagsalita mga tol. At mga tol, see you lang sa bahay mga tol. What's up mga tol? Dito na pala tayo sa bahay ngayon. At dito ko sasabihin kung ano yung na-realize ko kanina at kung ano yung sasabihin ko kanina mga tol. Ito yun mga tol. Kasi mga tol, sa araw-araw ko na pagtrabaho mga tol, nakaramdam na ko pagod, hirap yun ngitag kwarta mga tol. Mora gyud akong na ramdaman gid sa matag adlaw gid ug init. Dami na kay muundang mga tol. Dami na siya muundang siya trabaho kay tungod kay init kayo, pero na-realize na ako mga tol nga kung muundang ko karon, mura na ko nisuko sa akong mga pangarap sa kadaghanan. Sa kadagandagan sa akong mga pangarap, musuko na ko sa kanirang bagay, kanirang nga adlaw or kanira na nabutang. Dili mga tol. Dili ko nakarealize ko dili ko musuko. Di ako susuko mga tol sa mga pangarap ko kasi aabotin ko yung mga pangarap ko mga tol. At yun mga tol, na alala po na ako, kung musuko po ko karon, ang ako maging ginikanan sa una, ang akong mama at papa mga tol, nagpursige sila para maabot nila, para mabuhi mi nila. Ako mabuhi ko nila sa 21 years na pag-alagan na sa ako mga tol. Pag na sa ako, ug napagi ko sa puder nila ron na nagtrabaho pa sila. Tapos ang ako musuko ra ko sa akong mga pangarap sa kanara nga bagay. Kaya ano na to mga tol. Kaya ano na ako. Ug aboto na ako mga pangarap na ako. Ug mo na akong na realize, ug mo na akong na sidean sa akong mga sa matag adlaw na panarbaho mga tol. Nga maging malakas. Kugi lang gid ta para sa tong mga pangandoy. Kay bisag wal dili ta makahuman kung natay pangandoy. Kung gusto nato nga maabot na atong mga pangandoy mga tol. Maabot din na nato. Kaya karon nagsisimula pa lang tayo. Dili ta musuko mga tol. Bisag unsay mahitabo, abuton ginato. Og tana suportaan po ko ninyo kay para maabot na nato. Sabay-sabay nato na abuton mga tol. Og salamat sa pagsuporta. Og yan at yan mga tol, ang pinaka usapan na sa akong unahuna sa matag adlaw na ako nga panginabuhi ang ako rin pamilya mga tol. Kay gibuhi ko nila ug kanang ako ang naramdaman karon nga pagod, kanang akong pagkugi karon ug akong mga naramdaman nga init, simula pa lang yan mga tol. Simula pa lang. Unsa lang ka kung maabot tong kuan. Kaya paghandaan natin yan mga tol. Tanan mga problem, paghandaan na nato.
kay sigurado na mo abot gid na mga trials para maabot na to kung isa nga tong gustong abuton. Kaya mga tol, inspiration ang ator gig pamilya mga tol para mulakas kita, para mo kugi kita. Og tana tana mga tol naapod mo na substance ako magipangsulti kay murag bisig ako kasabot pero nagi ko gusto nga ipabalo sa inyo ha nga tanan pangandoy nato sa pag-abot sa panahon, maabot ra na nato salig ra ta sa Ginoo o maging buutan ra ta, maging maayo ug kugi sa atong panarbaho ug sa tanan-tanan pa mao ra na siya mga tol. Habang bata pa mga tol, mangarap tayo. Bisan matigulang na ta mga tol, mangarap gid tag maayo para maabot na nato. Ano siya mga tol. Og salamat pala sa tanan. Salamat tayo sa nagsuporta sa ako. Sa porminti mo suporta sa ako. Sa porminti mo tanaw sa ako mga video. Kung akong mga amigo. Si shoutout na puta. Napunta dire mga tol. Shoutout nga pala sa Camilla. Mga pintor dia, mga team Ilaga. Shoutout. Og sa mga tol. Kang Marde Amoy mga tol. Shoutout. At kang Pikwan Dungot Christian Astor, shoutout. Kat kang Rodney Boke mga tol, shoutout. At kang Trilio Darren Trilio mga tol, shoutout nga pala. At sa lahat nagsubaybay sa aking mga video mga tol, pasensya na kayo mga tol sa aking baba mga tol, kasi hindi pa talaga ako sanay sa camera, medyo nabubulol pa ako. Medyo nahihiya pa ako sa camera mga tol. Marag maulaw po ko sa camera baka dili patanad. Medyo dagan-dagan na tanahimo pero nakita ninyo medyo marag dili pa mao ang atong mga video. Practice ang gan mga tol kay maabot ra gyud na ang mga pangarap mga tol. Og paki-like lang pod mga tol og paki-subscribe man pod sa ang YouTube channel isa mga tol. Nara siya mga tol. YouTube channel isa na ako mga tol. Og sa akong mga tol, sa akong FB account. Paki-like lang po sa akong page. Og salamat mga tol. Salamat sa pagsubaybay. Og tara, peace out mga tol. Bye-bye.